isang manggagawa po ng relo, mahirap po siya gawin. Dapat po ay malinaw po yung mata at saka yung kamay po hindi dapat pasmado, hindi po nanginginig kasi po baka tumalsik po yung piyesa ng relo. At iba yung tiyaga po, pasensya, yun po ang dapat na magiging katangian po ng isang magrerelo. Ang hanap buhay po namin sa Iloilo po ay magsasaka. Lumuwas po ako dito ng Maynila kasi po hindi po ako kayang pag-aralin po ng aking mga magulang. Ang inaasahan ko po na pagdating ko po dito sa Maynila ay makaroon po ako ng magandang trabaho o hanap buhay para po matulungan ko po ang aking mga magulang na nasa probinsya. Sa kabutihang palad po ay nakatagpo po ako ng mabuting amo. May trabaho na po kagad na nakalaan po sa akin. Yun po ang paggagawa po ng payong at saka bag po. Nakapagpapadala naman po ako sa aking mga magulang. Kung tutuusin po, hindi po talaga nakakasapat po sa panggastusin po namin sa araw-araw ng aking pamilya sapagkat yung panahong iyon ay talagang mababa lang po talaga yung sweldo. After 5 years po, 1994, umalis po ako sa paggawa po ng payong at bag. Nakikita ko po kasi doon sa mga katabi naming pwesto na talagang malakas po sila kumita. Talagang kayang-kayang bumuhay po ng pamilya. Kaya doon na rin po siguro nagkaroon ako ng lakas ng loob, na engganyo na gumawa din po ng relo sapagkat alam ko po na kayang-kaya po na bumuhay ng pamilya. Sa unang pagkakataon na pagsasanay paggawa ng relo, talagang mahirap po kasi bilang isang manggagawa po ng relo, dapat po ay malinaw po yung mata at saka yung kamay po hindi dapat pasmado, hindi po nanginginig kasi po baka tumalsik po yung piyesa ng relo. At iba yung tiyaga po, pasensya, yun po ang dapat na magiging katangian po ng isang magrerelo. Sa unti-unti pong pagsasanay, natutunan ko na po lahat. Bilang paghahanda po sa buhay may asawa, linggo-linggo po nagtitipon po kami ng kaweng para mapaghandaan po namin ang aming kasal, para maging maayos po yung pagsasama po namin bilang mag-asawa. Ang plano po naming mag-asawa na pagkatapos po ng kasal, magkaroon po ng maayos na pamilya. Kung magkakaroon man kami ng anak ay maalagaan po namin, magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Isa pong pagsubok na dumating sa aming buhay, buntis ang aking kabiyak, nagkaroon po siya ng bulutong. Sinabi po ng doktor na maaring magkaroon ng kapansanan ng aming anak at maaari po na mapinsala po ang buhay ng aming anak. Nagpanata po kami na kung ano ang kalooban niya, yun ang mangyari.
Ang magaling ang may hawak sa atin. Sino may hawak sa atin? Ang Diyos. Kaya kayo, mga kapatid, dapat matiyak ninyo, kayo man, hawak ng ating Panginoong Diyos. Hindi kasi kayo pababayaan ng Diyos. Ang kinakailangan lang, magawa natin yung ipinagagawa ng Diyos sa atin para matupad sa atin yung kanyang mga pangako. Ang kailangan lang sa atin, mga kapatid, mamalagi tayo sa atin pong katapatan bilang hinirang ng ating Panginoong Diyos. Huwag nating tularan ang nangyari po sa bayang Israel na sila ay tumalikod. Sobrang kasiyahan po ang nadarama naming mag-asawa sapagkat dininig po ng Panginoong Diyos ang aming panalangin. Pinanganak na malusog ang aming anak. Noon gusto kong mag-ibang bansa para magkaroon po ng magandang kinabukasan po yung aking mga anak, yung pamilya ko po, magkaroon po ng sariling bahay. May nag-recruit po sa akin papuntang Saudi. Bilang tao, talagang gustuhin mong pumunta doon. Kasi ang tingin kapag nasa ibang bansa ka, mayaman to. Parang ganun ang impresyon ko noon. Nung panahong iyon ay inaalok po sa akin na ang magiging sahod ko po ay 20K. Sa panahong iyong year 2004, medyo malaking halaga na po yon. Pero iniisip ko po baka pagdating ko po doon sa ibang bansa ay walang pagsamba. Ligtas po ba ako doon? At iniisip ko rin po yung pamilya ko po na maiiwan dito sa Pilipinas. Kaya nagpanata po kaming mag-asawa. Ang ating Panginoong Diyos, mga kapatid, nakahanda siyang tumulong sa atin. Kaya ang mga tunay na lingkod niya, ano man ang masagupan nila, ang sabi nila, makakabuti ito sa akin. Sapagkat yung mga alituntunin ng Panginoong Diyos aking susundin para yung kanyang pagliligtas matamuko sa aking buhay. Manghawak tayo sa Kanya. Mangunyapit tayo sa Kanya. Huwag tayong bibitaw. Pagka lagi kang nanghawak sa Kanya, lagi kang nagtiwala sa Kanya, sumampalataya, umasa sa Kanyang magagawa, hindi tayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos. Anuman ang mangyari, ang sabi ng mga apostol, huwag kayong papayag. Huwag kayong papayag na mawala ang mapagtitiwalaang pananalig sa ating Panginoong Diyos. Sa makatwid, napakalapit na natin sa hangganan. Lalo nating panghawakan ng ating kahalalan, lalo nating panghawakan ng ating pagka-Iglesia ni Cristo, para nang sa ganon makatiyak tayo ng ating kaligtasan sa araw ng paghuhukom. Makakaya natin ang lahat sapagkat di naman tayo pababayaan ng Diyos. Tutulungan niya tayo. Katulad ng kanyang ipinangako noon, tinupad na niya yon. Hanggang ngayon, tinutupad niya yon. Kaya huwag kayong mabahala ano man ang inyong masagupa. Napagdesisyonan po naming mag-asawa na dito na lang po ako sa Pilipinas magtrabaho. Kasi po, iniisip ko po yung aking pamilya at maging ang aking kapalaran po doon sa ibang bansa. Yun ang mahalaga po sa aming sambahayan na makasamba po kami lagi sapagkat doon po kami kumukuha ng lakas para maitaguyod po namin ang pang-araw-araw naming buhay. Bilang Iglesia ni Cristo, mas mahalaga po sa amin ang aming kahalalan, ang aming karapatan sa pagtatamo po ng kaligtasan.
Hindi po naging kalugihan sa akin ang hindi pagpunta sa ibang bansa. Katunayan po na itataguyod ko ng mabuti ang aking sambahayan, na ibibigay ko rin po ang kanilang pangangailangan. Papasalamat po ako sa ating Panginoong Diyos sa kanyang patnubay at gabay po sa akin. Patuloy po naming ginagawa kung ano po ang nakalulugod sa ating Panginoong Diyos, katulad po ng pamamahagi ng pananampalataya, pagmimisyon, pagdalo sa mga pamamahayag, at patuloy din po na pagdalo sa mga aktibidad sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Pagtalagahan mo ang mga paglilingkod mo sa Panginoong Diyos. Kasi pagka nakita niya, tinutupad mo yung lahat ng kanyang mga kagustuhan, hindi mo pinababayaan yung lahat ng iyong mga sagutin sa kanya, hindi maaaring yung mga pagpapala, yung mga kabutihan kailangan natin, hindi niya ibigay sa atin. Ibibigay niya yun. Patunayan lang natin karapat dapat tayo doon sa parang nakikita niya tayo sa pagsunod. Pagka hindi tayo nagkukulang sa ating pananagutan sa Panginoong Diyos, sa pagsunod sa kanyang mga kagustuhan, hindi tayo kukulangin ng anumang mabuting bagay na kailangan natin sa ating buhay. At ang isang mabuting bagay na dapat nating gawin, yung siya ay ating ano po, mga kapatid? Sambahin. Mabigat ang problema, mabigat ang dalahin, matindi ang pagsubok, meron kayong mga pangangailangan na gusto ninyong mapunan. Humingi tayo ng tulong sa ating Panginoon. Sa Kanya tayo lumapit. Sa kasalukuyan po ay 25 years na po akong gumagawa ng relo sa Pasig Palengke po. Sa tulong at awa po ng Panginoong Diyos, nakapundar po ako ng sarili naming bahay. Meron po kaming pinapaupahan. Yun po ay tinatanaw kong malaking utang na loob sa ating Panginoong Diyos at malaking biyaya po sa aming sambahayan. Napakahalaga po sa amin na ang buo naming sambahayan ay may tungkulin. Lalo po kaming napapalapit sa ating Panginoong Diyos at masaya po na sama-sama po kami na tumutupad ng aming mga tungkulin. Ang aming sambahayan ay linggo-linggong nagsasagawa ng family hour upang lalo po kaming mapalapit sa isa't isa at lalong higit sa ating Amang nasa langit. At isa pa po sa pinakamahalagang bahagi ng aming family hour ay sama-sama po kaming nananalangin sa Panginoong Diyos sapagkat sumasampalataya po kami na pakikinggan ng Ama ang aming dalangin at ipagkakaloob po niya ang lahat po ng aming mga kahilingan. Manghawak tayo sa Diyos. Huwag tayong bibitaw sa Kanya. Kaya nga, lagi naming ipinapaalala, mga kapatid, hindi lang pansariling panalangin. Yung pagpapanata, itaguyod natin yun. Huwag kayong magsawa. Sapagkat ang Diyos nakikinig sa ating mga panalangin sa Kanya. Lagi siyang tutugon pagka nakita niya na tayo ay nangangailangan at lumalapit sa Kanya. Hindi niya tayo pababayaan sapagkat tayo ang Kanyang bayang hinirang. Yun ang Kanyang pangako sa atin. Ang gusto lang niyang makita, kahit anong maging sitwasyon ng ating buhay, huwag tayong bibitiw sa Kanya. Huwag tayong lalayo sa Kanya. Huwag nating pababayaan yung mga pananagutan natin sa Kanya. Sapagkat pagka ginawa natin yun, aalalayan niya tayo. Tutulungan niya tayo. Palalampasin niya tayo sa lahat ng yan na ating masasagupa sa buhay na ito. Ang sabi sa atin ng Biblia, pangangalagaan tayo ng ating Panginoong Diyos kung merong mga kaguluhan.
Yan ang ating panahon ngayon. Kailangan natin ng tulong ng Diyos, ang pangangalaga ng ating Panginoong Diyos. Kaya kailangan natin ng kanyang mga salita.